Ang lulutuin natin ngayon ay pork sisig. Ang putayeng ito ay request ng isa nating tropa na si Ron Bernardo. Pare, ito na yung request mo. Simulan na natin. Let's go! Luto na, luto tayo. Luto!
luto na po yung ating sisig. Ito na po siya. Tikman na po natin. Kain po tayo. Yan na, bago ko tapusin yung video natin sa araw na to, gusto ko lang magpasalamat sa 86 na mga tropa natin dyan. Sana dumami pa tayo. Kung nagustuhan nyo yung video natin, hit na lang po yung like at saka yung subscribe button para updated po kayo sa mga susunod pa natin video. Hanggang dito na lang po, kita-kits po tayo sa susunod na video. Salamat po sa panonood.